Yan. And good evening sa inyo lahat mga momshies. Ayan, at dito na po kami ngayon sa aming venue sa Lifestyle Bar. Sarap itong ano, kalak. Ayan, together with Sir. Hi, Sir. Shout out naman sa imong name. Ayan, kay Sir John. And andito na kami para sa aming, ano ba tawag dito? Para patikim pa lang muna. Patikim na kainan ngayong gabi. Ito ay tinatawag nilang pater. So, pater is... Patingin nga yun siya. Para siyang parang tapsilog. Ganon. You try ito. Ang peg. I-mix mo to sa rice. Gusto mo na makakak. Okay, so... Bawal ka pa ang hanggang, diba? Si Dido, bawal sa maanghang kasi... bawal siya sa maanghang. Water So, tayo. try natin itong kanilang Oh my food. God. Try it. Na nakabalot sa daon ng saging with egg and... Ano to? Meat or beef? Beef. Parang beef silog, no? Ang bongga kakaiba. Sa Iligan, sa Sakto, sa Kuwait, Sa mga Middle East country. Arab country. So let's try this food. So, another food trip, mga momshies. Kasama ng ating... Ay, grabe naman yung bungangam. So, susubukan natin to. And first things first, of course, we would like to say thank you to Didong for bringing us here. Mukhang may napakagandang balita and good news. Thank you. Ay, nako, mapapamahal. Kailangan magpaano tayo para may dagdag yan. Hindi, yung ma-regular tayo. Thank you. So hopefully, magtuloy-tuloy itong project namin dito sa Cagayan de Oro. Ay, nako. Thank you. So, let's eat. Mga pinagtip sa lang. Try natin magkainan. Tissue. Ang sala. Ikaw pa, ano na? Ha? Lamig kayo na. Lamig ba? Silaway ng gamay. Palapa. Ano pang paanghang? Palapa. Palapa. Uy, ang sarap nito, Tikman mo may sili. Hindi maalat, hindi. Eto, nila? Sila mismo gumawa. Yeah. So, Ano? anghang ha? Sumisipa, di ba? Mabibili mo yung sakura sa Quiapo. Pinag-grind nila yan, nilalagyan ng luya. Ang anghang. Ha? Acid. Sarap, di ba? Yung anghang. Tama. Nalilipa ba? Kapag hindi. Kapag mataas ang tolerance mo sa mga anghang, pwede. Kaya ko naman. I'm also a fan of chili. Perfect ba? Chili. Because chili is good for the blood. For the circulation of the blood. Later, if gusto mo pa-order mo daw barbecue. Kaya kung mo din barbecue, Ay. makuha sa pitas. On. Para before mo mawaman nito, magpapalo mo na para lutuan mo. Thank you, Sir Jeff. Okay lang, para pa. Sarap. Bro, dito pwede sa naman sa akin. Sarap. Sarap, kaluhan na lang po. Lami, oy. Wala pala. Kung hindi mo, pwede mo mag-refill. Unya lang. Wala. Actually, kaya ang palapan mo is unlimited for 99 pesos ang pater. Hala. Unlimited for 99 pesos. Yung isang order na ganito is 99 pesos, unlimited na. unlimited ang... Yes, palapa tsaka pater. Ha? 99 pesos only. So kung makatatlo ka, Solid na solid. hala. Kasi ang solo is 45 pesos. Eh, kung mag-unli ka, 99 Etong nakabalot na to, 45 lang to. Hala. Mura lang. 45 pesos. Uy, pumunta na kayo dito. Sa mga mahilig sa Anli. Kaya ko alam to kasi sa Iligan, di ba? Oo, sa Iligan, marami yan. Grabe yung sinipon ako. Doon na ba kayo kung Iligan? Hindi ka ako sa ating schedule ha, pero ano. Hala na! Kaya ko. Kaya? Bigyan lang kami ng pahinga ng mga one day. Okay na yung one day. Oh, one day. Para makaulit ko sa mo.
Kaya ako yung ikuan kay sila Chiquita, ako ang schedule para sales schedule. Hindi ko talaga bagay kasi nilit ng mga daliri ko pag nagkakamay ako. Ayun na, nalagyan ko na. Wait lang ha. Iyan ko lang dire balik. Ay, pagka tense. O, nara o. Pwede ko ang open nila. Mami, oy. Ang bawal. O ko, bawal ang hang. Bawal. Lame. Nakikremetis dala di ay. Sarap. Mura na ha, 99. Mura. Makadalawa, tatlo ka nito, okay na. Dati di, 145 to. Isang serve. Naglipana ngayon. Oo, sarap. This is good meal. Parang ano na rin siya. Tapsilog. Tapos baka pa, no? Punta ka banda sa Buanga, Basilan. Yung chunks ng baka, yung ano talaga, Trip. yung strip niya. Sarap. Bahala naman siya rin lipstick. Dami, oy. Sarap. Alam mo, Mm. mag-ali-ali kayo sa mga dahil malakas kumain. Parang kulit. Ha? Anghang. Pero this is good, sulit. Or maybe because kasi dami din ako kanina drink. Pero feeling ko kung gutom ako, nakakatatlo ako nito. Kailangan mo kasi siya kainin, hindi yung pa maganon-ganon, no? Hindi, kasi sobrang anghang, mawawalan ka ng gana. So, madali ang kain. Wala na! Ulit eh. Lami. May pa-iced tea pa sila. Woo! Thank you for the food. Dami ay. Biten? Lalo na to, for sure na bitin. So, Ha? one is enough na talaga sa kuha. Wala. O, kahit sa iligan. Hala. Na-enjoy mo ba, Miss Dale? Yes, na-enjoy ko yung Pero ang food. lambot mo dito, oh. Parang nipis ng pes mo, oh. Parang payat mo, dahil. Blooming na blooming. Iba yung kanta ni Miss Dale, no? Nakakapangamba. Parang mati-take out siya ngayong gabi. Isang linggo naman na may kasamang ngiti. Ha? Chocolate. Para. May pakindat. Ang sarap. So ngayon, hinihintay na lamang po namin yung pagtawag sa amin sa labas. Saka nakakaloko, hindi ba ito kami nagsisimula? Uy, anong pangalan ng bar nito? Meron daw, Zoris? lifestyle. No? Lifestyle bar. Zoris? Lifestyle. Nakaloka, hindi pa kami nagsisimula pero may pa-blessing na kagad sa labas. So for that, shout out to Nagbigay Ma'am daw na. Ana. Ma'am Ana. Ma'am Ana, Ana. thank you so much. Reformina. Ayan. Huh? Reporter yun ah. Sabi niya gano'n. No. Sis talaga. It's DJ.